Digital TV box users, time to rescan. Huwag palampasin ang mga programa ng 1PH. Pindutin ang menu sa inyong remote. Pumunta sa settings, tapos sa installation. Piliin ang factory default at pindutin ang OK. Pindutin ang password na 0000. Piliin ang yes, sabay pindot ng OK. Piliin ang auto-scan/auto search at saka pindutin ang OK. Paglitaw ng search completed, pindutin ang OK. Tutok lang sa 1PH. Digital TV box users, time to rescan. Huwag palampasin ang mga programa ng 1PH. Step 1. Pindutin ang menu sa inyong remote. Step 2. Pumunta sa settings, tapos sa installation. Step 3. Piliin ang factory default at pindutin ang OK. Step 4. Ilagay ang password na 0000 gamit ang inyong remote. Step 5. Piliin ang yes, sabay pindot ng OK. Step 6. Piliin ang auto-scan or auto-search at saka pindutin ang OK. Step 7. Paglitaw ng search completed, pindutin ang OK. Tutok lang sa 1PH.